Samantala, ipinatupad po ang mandatoryong price freeze sa mga pangunahing bilihin po sa Pangasinan kasunod ng hindi maaliwalas na panahon dulot ng habagat at bagyo. Ayon po sa Department of Trade and Industry, magtatagal ang 60 araw ang price freeze maliban kung ipawalang bisa na po ito ng maaga ng Pangulo. Layunin po nito na matiyak ang matatag na presyo ng lahat ng pangunahing bilihin at maprotektahan ng mga consumers sa panahon ng sakuna. Sa ilalim nito, mananatili sa kasalukuyang presyo ang mga bilihin, partikular na sa mga lugar na may opisyal na deklarasyon ng state of calamity. Inatasan na din ang lahat ng mga retailer, distributor at manufacturers na sa pagtalima sa nasabing mandato. Sa kasalukuyan, 8 bayan at 1 lungsod sa Pangasinan ang nagdeklara ng state of calamity dahil sa malawakang epekto ng masamang panahon. IFM News. IFM News. IFM News.